ka na naman. Yan, maganda yan. Tapos naka-rubber shoes ka ng white. Yan, dress. Dress. Magkano 2,000? Parang ano lang siya. Parang libre lang. Ah, libre na yung isa? Kasi 2,000 to eh. Ano, 15% off. Kaya nga, di parang libre na nga yung isang damit. Yayamanin kayo ah. Buy now. Ano, antayin mo na lang ba yun ba? Meron ka ng sapatos. Hindi daw Nasa bibili. 1,000 lang. Daw bibili. Ang ano lang, wala akong bibilin. Wala ako ng headset. Okay. Sky. Yay. May anak na ako, hindi naman magkakaila. Over bucks. Pagod na baby ka. Pagod na. Pagod na si baby. Pagod na baby ka. Pagod na baby. Kailangan na mo. Pagod na baby. Parang ngayon yun, hindi. Yay!